Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan kada kinang tutuma pagkasalitaan tibiyag kinayat. Akas na napasamak laeng idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dayta ko mga aldaw kat saan nga balil nga idi laeng kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada kiti pagkasalitaan nyo tibiyag kinayat. Ada yung tukulos malipatan. Anapasamak idi kalman laeng. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, da kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Indangarot ang drugyan, nga ibasa papagayam di pagkasalitaan, di pagayam tayo nga nora nga napoluan. Utang, sagodayin norti surat. Idi kalman laeng. Idi, kalman laeng manong nemi. Tanakariingen, dati mamartek nga asawa ka ni Lucio. Kadak matikusina manong nemi kat kunana. Nora! Nora! Bigbigat, sabi ka sa panagsugbat mo. Amo nga bigbigat, aldawan! Sabi nga, kalduman. Kaldo. Mayawat ka ti. Igatang ko ti naggumatang tayo. Ilutuwang ka ti kalduan. Sige na, korta. Hawang kortam. Sa kagpaydasar ti kalduan, naglaing kan Lucio. Sige ka mo, basta dinak pinagustuhan di Rabi, kastabi ti pagbaga. Ha? Pinagustuhan di Rabi? Uri nga tagbagtit nga babae, handa ka pagustuhan, nga buta nagbangsit ka, agat arak ka, agat sigarilyo ka, nagangsag ka ba iti idam ka buti marteg mo? Sa mga ibagang nga ka pinagustuhan? Pagkadano ko karuman sa loko, kasama tilangam? Lala padasem. Lalayatan na padasem. Napunuan na kung Lucio. Yamang ka gandito, pagpagapok ka na gandito ang anak ta. Tanusan ko yung pagpagapo ka rin anak ta. Hindi kumapay lang ang tinalawang ka. Di ka makonsensya. Agreeing ka. Adahang over mo, agsapol ka ti kaldo. Ibagam. Napiya kumamat nga dain nyawat mo kwarta. Amamang pa nga saan ka imawat ti kwarta. Nang nyawat ti kwarta kanyat. Kit no kasta mapag-agubra. Ha? Itin ko amin na masapul mo pagpletem, pangaldaw mo ganda dumapay, inom mo. Ito no sempot sweldo na Sabado. Sumangpet ka awang kwartam, gapot na imbarkada mamin, sugal mo pa'y. Sa dumteng tumanin tilones, duot kan tumanin, di pagpletem, nga managtrabaho. Ano mo ka di na ilumlum tayong ti utang, gapot na kinam irresponsible mga asawa ka na ba? Nauma akon, Lucio. Nauma akon. Ano bakit? Dinak ayaw na kasta. Dinak may ayaw kasta. Sa Anton? Ano sa Anton? Namin ano doon ang ibaga mong sa Anton? Hala? Ano sa Anton? Sa Anton ng parbartek mo. Ibagam dahil ta kinilelang mo. Gusto nga makamuka tibyak mo. No kaya't mo mangan. Agrimedyo ka. Ngayon mo siya pag-remedyo. Awanin tagpautang kanyak, awanin, adut utang kon, adun ti utang tayon. Di makadakas manong nemi, hindi umay di kita anak ko, dadyon ka ni Lily, agpaghatang dati ice cream, tadag, krik, kabot aldawan, panagmimirianda manin, madamdama, panagluluto manin. Nang, ice cream man nang. Ice cream man, ice cream. Awang kwartak. Mga dungaw kay damayo. At igatang at arak. Siyempre, at ito nakatang igatang ice cream. Tang, ice cream man. Awang kwartak. Ano? Paano aming ombing? Tajojo ka na bobot.
Agad mga ice cream na, orin na mamin doon gumatang, amda kami kiniading ko, mapapalkam lang. Lana mamang, lana. Siyempre ka kitisilet, manong nemi, ada iligligpit ko nga kwarta. Da 50 dito eh. Masya anak malalakit anak ko ya. Apal da karag iti pada ng ngabing. Alaw may kayon. Hindi ka katakan di ice cream. Talaka-lakaan ha. Unong ha. Gumatang ka doon, di mabalim mo nga luto ng pagkaldo. Bakit? Kaldo. Patuktok to pita ulo. Manong nemi. Naibos ko man di 50 ko na. Gabat hapati siya nag-ice cream ak mo. Uy, nagkiti anak ko. Nga, sige. Iyan natin 50 na anak ko. Yeah. Datalatangan ka sa kata kayo, baso. Dados siya kat bread. Manong bread man. Aya. Okay. Mano ka di? 20 no ka di. 20. Dato nga baso. Babalin nga ko ha. Dasa nga 15. Basta nga doon 15 sa biskut dato'y bread. Ilis to mo na. Kahit mabisinin na kita anak ko. Manong nemi, idiiyawat ti ice cream vendor, ti kinargan na ti ice cream na bread. Inraman na manong di imak. Ne. Kinita ka. Sa nakididaya. Lukot to yung ice cream vendor. Kidayan na kida. Nabalbalor ng 20 na tading. Ninayunak. No kahit mo, another bread. Apay ko mailibre na. Ilibre ka. Ito kayo bayad na 50 amin na ya. Kaya mo pay. Tapo. Ada asawa ko. Anak ko dito yun eh. Ano kung bakit naigan na Jay? Ibagbagak kang kano kayat mo pa ilibre ka. Iti bagam nga ada asawa mo. Siyempre. Agkurso na ka kanya kan. Apa ilibre anak ko ma. Apay. Awang ka dito yung mga ibagbagakin ka na pintas ka. Siyak? Na. So pala ba nakadlaw kumanong nemi. Jaghayab na kabra. Kadagminar ti barokong kumanong nemi ti kumupkap nga t-shirt ko. Nagsurte matindi ito yung ice cream vendor. Kinunak manong nemi kat inapot ko na. Inyapot ko ni takyag ko iti susok. Ay, ti barokong ko. Bastos. Sak naka-short. Ading, no the problema. Kang kanayon na kanukat to. Numanging bondi. Krang. Ay, adamanin ni Carlo ko na. Carlo? Carlo tinagan ko. O anak ko, naibos yun? Kahit ko pa eh. Kahit na ka naman eh. Sige, mabit lang ha. Muti mo lang tabaso yun, tayo subad na karga ak. Kahit nang wait mang, ang tapay ko ang tapmang. No problem. Pautangak ni mamang yun. Apay pautang ka. Kahit mo umutang. Ure kwartat autangak. Malpas lagi nga maibos ko lakit amin. Adan to ipautang ko tingin ka. Apay masapol mo. Masapol ko. Muti pa lang ako dito 50. Apay. Dautang to amin nakuan. Wano libre amin nakuan. Isa nga gasot ko latan. Alam mo na rin. Hindi to. Okay ka, Carlo. No, kahit no mga lapaditan na ko, ikam na tayo da. Una. Alam mga rin. Anak ko, bati kayo no may busyo deta, kahit yung ba, dumawat kayo lang kinitito yo, Carlo. Wen, mang. O reta kahit na tagpuutang. Sige, mang. Papanam nga rin. Anak mo? Nora. Papanam nga rin. Nakigatang na ito yung sa ngagasot at kwa. Hampay na mikat kami dati partikero ng asawa kay. Sapol ti Calduna. Partikero. Uy, kankana na mabarbartek. Kankana yun. Dihan na kamasango. Nasa umon. Timpala isina. Panaw mo. Basta ito. Sikamat. Ding-dinggan pa na kita anak ko.
Nabana kiti kasit kan nga tiyangki manong nemi ni Nana Turang Tadang. Nana, oy, Nora o tetenga. Anong to kunayo? O tangera nga Nora. Kunak. Lani na naman. Hanag mo tumutang ka. Tatalaga no umutang ka, awan ti paudang ko kengkan. Kahit mo ti pakita kengkan, no kasanot ka atidog, iti utang mo dito tiyangki. Banyo na. Umay kong tubayatan. Inton ka ano? Kita ako magpagtrabaho ni Loso. Ako magpagtrabaho ni Losyo. Basta umay tukbayan. So, ano nga tigatangim? No tigatang mo? Yung bagak manong name. Abay. Ano nung datoy? Napiyan lang nga, digwak. Magustuhan ni Lucio datoy. Datoy golden, kung namlatan. Laokab di sardinas, kadum di diguna. Eta, duwa nga sardinas, sa iso datoy. A pocket map na ganan, ni Luzon, ibusin na. Gumatang pa iti pangaldawon, dapay pakasuplina. Nagkanit pangaldaw yung araw. Nayunan nito ta, tidwa sardinasan, upat nga sardinas kasama sa golden gis gan, tinagan na reta. Hindi maangutin manong nemi ti asawak iti golden gis gamagusgustuhan ng orela dua sardinas ti loko. Imasidegan, kadigdigos na ngay, agtag-apon. Wala hindi bagay ko na yan. Di ka man. Nakadigos ka kaya, may nakabang lupa. Di ka man, sika, kulosyo. Nakadigos sa kamandalan, bakit? Makapanganak lang na ito, makagalduhak. Aguni ka to. Noon yaman ti saggo na ramid arabi de kita. Tulamin, alal daw. At panak, nagsapol ti pangal daw tayo, kata pangrabi. Iso nga sika, no talaga nga samuton mo ulitan ni Kasto Ramidem. Sumurot ka ito nga tata Tomas, nga sumurot ba din manin ti construction. Sumurot ti Ramidem dito, mangrugi kami itong Lunes. Sunod lang Merkules, Merkules, kan Sabado panagawid ko. Di ko pa ka nagkawawid na. Alam na, naluto, naggaldukan. Nagidanak ta. Dadadyayan ti ice cream. Adamat la, umuha na akong problema. Kaya't na di ice cream vendor, itagpautang. So nga bayam nga garinak na kita nagtay ti ice cream. Kapot adagpautang nga ice cream vendor. Awanan manong name itagla ko ti ice cream, na pangkondinigos di kita nako, nakadakal di buksin na. Nagloko kayo. Namin ano kayo ba nung nga basot na kanyo? Kahit na madlata ti man, mamang, so, narinig kami na ati ice cream. Lalagdiwas ka nga rin, ha? Anda, tumata nagluto sa tumangan. Kaya malpas pangal daw, bati kayo to, hanggang nga umat ato, hanggang ayam galata kang kapsat, nakagsapol ti kwarta. Igatang dito para ka na tayo, tadi ba nagsapol di amayo? Mang, tumatang ka to man di ayami. No, gama ka kwarta, di kumata to. Sige, mang. Lalaharin tagdigos kami. Gabot na lado nga nangan ni Lucio, anong name nagpukaw matmanen. Sumangpat man deta na barteken. Masarakan naman da Bernard kada Arnel dita. Gusto ko nito man panagpulutan ng tilapia kada maanupan nga barog kada pagaw. Apo ya. Numunod taglalaot ti angot na. Pag susapo. Hala. Yung pangalak nga rin dita tuwiga. Pagutangak nga tamanan mo, no? Pamuspusa man tap numakigamak man ti kwarta. Nagpaamihan anak manong name itinak man yan daga Cynthia ko nak ti bats ko. Na best friend ko barbareng no da ipautang na adumatin utang ko keng kuana. Uno da pa ipadawat na ko nakuma. Ida nagkikiring manong krrrring ni. Da pala da ice cream brand to. Nikit masabat kumatin man. Tinagbaitan di barangay mi ken di barangay ti Cynthia. Hi Nora.
Ay, nagawid kan? Nagawid ako. Nakalako ako. Di adda nga ron ipautang mo. Dana. Mano ka tutangan. Manot utang ko itay. Tinagatang mi nga, inutang mi nga ice cream kada kita nako. Diyak inong kwentan, paamo na dyan. Diyak ilislistan. Ori dati alamin ta, diyak ilislistan. Halakit ka dakilo na, agad mapukaw matipuon na. Manong estimated mo? Uy, apik pa nasta ba nang kitam kanya? Sa mo kita ang taglawlaw. Awan gayong di matata o tigas ito nga oras sa ito nga lugar. Una te boundary ito nga barangay nga. Manong nemi. Imbasadag kanya. Apay. Manot utagam ko na. Manot gamin kayat mo ito. Sakbay gitid ko. Araw ko peng kamampay. Huy! Ano ko kan? Agikis na eh. Agikis ka. Ano yan? Kaanot na oding ang panangarakop nila kay mo keng ka. Ay, nakaloko. Kaanot na oding ang panangagik na kanagitilips mo. Ano mo ko na? Okay, ti. Panangagik ko kain kanya. Saan nga gat sigarilyo? Saan nga gat arak? Anag nga raman na. Gat ice cream. Abe, na usawam, Carlo? Awa na sawat. Abe, kit nalaki kayo kan samantan? Awa, pe, mangarot na sa pulak eh. Doaping ka, anuping nga. Saan ka nga nawayag at tanto ang anak mo. Isupit mo na kamamukin ka. Loko ka. Dasawa ko. Dasawa ko. Ngayon saan naman nga may tante ka sa pulang. Mabiglang. Oh, ano sa mo na? Puro bariya. Hada nga coins puro bariya. Na-ornos mo ten. 3,000 na ito. Naglakwam at damasit na bati. Diyan nga po namon ang nabali. Basta tinaskin kat may ko king gati 3,000. 3 meaning I love you. Inulit naman nga namalan nagitilips ko manong nimi awak lang da makakita ka na kami. My God. Nutoy, sadya na sabay. Ha? Loko ka? Di ba kaya? Standing position. Oh my God. Ginuyod na kumuntin ma. Huy, damang takaw ti kwarta yung ice cream mo. Awan. Basit lang data. Dakdakil da ito eh. Dakdakil data. Dito pagkim ko ka. Manong nemi at dangamin kasamakan iti dayain nga pasit ti kalsada iti bitangan ng ba iti dua barangay. Idada kami nga si Muksok manong nemi iti kadamadrian. Kamadrian manong nemi nga nabit pa nga nagsaringit. Apagtayag pa ilaing manong nemi iti sanga nga dumakkel nga saringit ti battery ti kakaw. Naipuon manong. So nga nakapimpin na stilingid. Ngam adamay sa nga madre kakao manong nemi nga saan nga naipuon. Kat sadyay manong nemi nga nagsanggir ni Carlo sa naimpababa ti pantalon na nginikat na ti brief na. Kaya mo mga ice cream. Dito ikak tinayon ti kwarta nga inted ko ka. Basta, aga-ice cream ka. Di nagpipinag-ice cream ni Losyo, loko. Alan naman ang nagmayat, diba? Nagdakal. Opo, kasla kubra. Alan, isak mulmon. Oh, Sige. Kasta na ora. Ore manut utang.
tangay matid ko keng ka. Basta lagi di mapagparwar na ita. Pansun, ala, kasta. Oh, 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 Nora. Manong na may maktangang panlangaro din. Di naman lebag ang mayabalinin. So, inusuksot ko nin ruang. Inuyos naman ti arwatek manong nemi. Narigat mo pagparwaran, ha? Kasano? Sige. Kasto'y taramitan ta. Agkamay ti parokong ko. Orensak, tinakasangkir. Iti baba, ti imam, usarin ti imam. Nagtakal man kami. Kamayatan, manong naming arong romansak, ti barukong na. Usarik ti imak, manong naming pagbuwan, tupor, babayin kay. Nora. Naging gamanong naming imbagkat na. Kumpet kahit itingid ko kunana. Kalpasan nagat ni. Insalok at nakmatan manong. Sabrik ka no. Relasyon magad manong. Maday pa nga kagudwa dyan ko kanlusyo ka dito. Kasla kapalyo, ti arig na manong. Sige, kung ba't kayo titangid ko, tulungan kang umatutupatong mo. Kastoy, uwin, kasta. Alistom. Mapanakon, Carlo. Manong nemi nakapapaot iti panangket-ket ko keng kuana panangigam ko pananggarakop ko titingid na manong nemi. Ori na medyo nagdarat akin baba nga bibig buta na kagat ko gabuti na laos nga imnas nga nagnarik. Sige, ulit manin. Ha? Napiyakin ka tanalpas ka siya nga eh. Nagbayag ka kami rin. Ito rin maminsang apulo ka pa ya. Ha? Alan. Alamanin. Ininiin mo kasta. Kasta. Nagmayat, Carlo. Katang-tanggan ngamin ni. Sumagad. Hapo. Pas. Kasapulag ng lamalak. Sige, nagbibig mo. Didilak kita. Ninuktot na didilak manong nemi kabayat na patanggan ko ng mapanakon ko na naman. Mapanakot ko nagbanin manong. Nagling ka, Carlo. Ice cream vendor, sorbetero. Minduangan, sampay ganyan. Nagbay ka kami din. Kasi nga din. Sige, uksote mo. At kapit ka kanatang ang puon ti madre. Nagdumog ka. Ha? Kahit mo sa wine. Dog position. Barbarang parawarang ko na. Ninaramid na nga rot manong nemi. Nagburira ako ng sana inyo sa manong nemi ti barokong ko dagiti mansanas ko tinagkaptan na. Abagak idi mo na. Ngayon di ko ang gunam nagkapatin ka dagiti doha mansanas ko na mapo. Isurot-surot ko mo ta. Paspasan na mo. Mapanakon man. Suray na. Mapanak man ano.
Manong Nemi, gabot na talaga nga nakabaybayag ni ice cream vendor ni Solbitero. Adun nga posisyon, Manong Nemi, na ako. Tinaramid na Manong Nemi, nagid na ni Suna. Nga bali, gabot adamat na kita na nagango nga bulong, Manong Nemi, nga nagidaan na ko na. Tugawam. Ngam nakalikod ka. Ha? Hoy, tugawam nga nakalikod ka. Likodan na. Kastoy. Basta, sige, tugawam. Oh. Wow, anong name kaslaklakang kanahin nga virgin mo ng orin lang garituog nung sarag ko. Talaga, makapdek na ito nga Solbitero. Sige, sige. Masam, up and down. Kasta. Oh. Masam. Saan nga nagadabi mangon Manong Nemi. Kat inig ka man namanin nga rinamas Manong Nemi ni mansanas ko. Kamayat nga ag-agkan na titil-til ko. Kulam. Nadamat Manong Nemi nga rimugso tirik. Nakulam. Ala, minaspasak kasi dagakon. Horisak, mapanak manan. Agindantag. Oen Manong Nemi kaslajak pelapat chen nga na-experience ko tikas jay apasamak. Iti pa'y baet de kiti madre kakao Manong Nemi. Ti may sa nga Solbitero. Oen. Nga tsakong pinanunot Manong Nemi nga nagkalabasol ti amin. Ngin pa nangalabar ko tiriknak basol mo ngamin losyo. Sa mga aramidan ti obligasyon mo. Di ka man kami nagtrabaho. Kita? Inato yung nakapahin, di may isang ice cream vendor. Ninayunan na nagpeso Manong Nemi tinted na kaniya. Saan mo rin sa punam? Ito pala kwartak di balay. No kayat mo, panawam di asawam ta, sumapit ka di balay. Ha? Tinabagbagam. Man. Nilaing nanang ko ti kadwa. Kadwa tayo ka. Di mo kayat? Tulungan anak mo kan. Nga na. Nga garamid. Agla ko ti ice cream. Agisurusurak man agiduron. No kayat mo nakit ko. Kumatang tandi lugan ta. Motorsiklo. At sidecar na. Duwatan o kanti agsukan. Man, alis to. Ore manong nga kaman. Manong nga galon. Ore ano nga galunan ta agkatan ta. Nagdanggay ta. Imagine, ti aldaw, aglako ta ice cream. Tirabi, pakanan ka ice cream. Pakanan nak tilapia. Yung tsakinan kan ka. Yung minto maminsan. Kanek tumit kan ka. Dalayang kamangan di bibingka. Nagdarusak ng dagos Manong Nemi ti Tianggi ni Bagiturang. Takawanan, ana. Ana, kwentahan amin nga utang ko. Nalastog ka man ita. Nangalaalaam. Nakuhanan ta abdupay nga sa ludsod. Baka ibabawi. Ay, agor ka. Nakwenta ako. Dito yun eh. Nagatidong agpeso. Kasano nga saan nga dito? Gadi ka ba nagbaybayad ba noong bulan na ita? Sardinas. Kadwa ng sardinas. Golden Gist. Payless. Ito sabon nga pagdigos paglaba. Arak, sigarilyo. Nagadag na eh. Paro kasta. Dapay bagas. Sige. Dadubayad ko. Nangalam ha? Nora? Naba mo inut utang? Otangera nga Nora? Nana, awanin dadupay nga sao. Wen, otangera ak. Adut utang ko. Isungar ko may agbayadan.
Gabot iti utang, rumbi nga bayadan. Sus, dito ka ano nga tamanin ng umutang ka? Baka sarat to ng utang. Para makita, utang herang anura. Bayak latan ngagsingat nga mga nakotang kunat. Tanukas pagadigan ta umay dagsinger ket maadamag dangan na pagbayad ko di bayata kita. Damat kan manon nimian. Di magasag matiniti. Kasid kang nga, bayon ko pagatangan ti mabalimot nga sidaan, ta magsidaak man agur ka. Ag pagatak nangin tilatsun manog jaili. At no magustom, at adagitan nakaw. Ili magnabi kami manong nemi awamanin ni Lucio. Ni tatangyo, John, Lily, amuin na. Nakita min dyan da, tiyanggi da, lola, bikid, mamang. Ano ba na? Indanom na inyo ginom daman ino. Abay nakadanon kayo sa jay. Inayaban ni Erwin. Dan na pa pinalas jay. Nalamang kayo din. Talagang mga kami mang. Apa lagi mas. Sige lili mga dan. Kang kanayin lang ako mga astoy. Ada ice cream. Ada pa yung letson. Manong nemi dumteng ti Lunes. Imbes ko mga grupo at ti asawa. Tembaga na hindi na sumurot kada tata primo nga mabaniti construction. Tagasano ngamin nga makariing kat naplat man ni Drabi. Wala tayo pa nagbalbali na tayo asawa kito. So nga di nakatawat mapawalaw ni Apo Diyos. No apay nga siya na pasama. No agbalbaliw ko man, ala kita da matrasun tapos saan kong ulitin di kasi yung inaramit ko. Pakawanan da ko man Diyos ko. Tsaka mamat marami tigas tunusang intedyo kanyang asawa. Ay, ada nang ko hindi nga nanganak ti kasar. Ako na. Agyaman kayo kini Apo Diyos. Ta inregalo na kada kayo. Ta asawa yo. Hindi na ta Apo Diyos nga agpaiso ng regalo kanya. Kini Lucio. No inregalo ni Apo Diyos ni Lucio kanya. Agbindot niya po Diyos. Alam, Diyos ko pakawanan dak. Sus ka ang gematen. Siguro saan nga ni Apo Diyos na isagot kanya kinilusyo. Baka ni Satanas. Da amin nga sagot ni Apo Diyos kina siya hatan. Ay nga magbalbaliw ko man ti asawa. Di kumamit lang Apo Diyos na magbalbaliw kang kuwana. At dahil iti kasta kasasaad manong nemi dadag mangig ko nga kreng. Nagsapa mo't dahi tang eskriman. Kasta o naman manong nemi ti taray dagidag kapsat. Noong, mang, at naman ang tagla ko tayo eskrim. Wala na mang. Di kumita ak manong nemi ti ridaw. Ni Carlong peso. Sa bali na ito yung hat na sawan na ito yun. Sige na ko. Utang ka no ka ni mamang ko na yun. Pecho mong? Hindi yun na ka doon di mga na. At doon ay utang teking kuanan. Mamindua kam lang. Maminsan lang anak ko. Kaya't minatay bread. Sige. Di bread ibaga yung kakargaan na ice cream. Kado na latan, ha? Balor sagsang agsot ko na. Nakadumutan. Sige, kayo. Basta ibaga yung utang ni mamang ko na yun, ha? Sige, hindi ka rin Lili. Dan, alis na. Idagsubli akitila manong nemi nakaringgay min ni Lucio. Anak, kaldumanen. Ang kamanin na yan natin, Golden Case. Tadyak mo't pa yung nakapan grocery, kung nakumang o grocery. Kapag hindi na kaninaing. Magbalinak pa yung alam klak. Imbaga mo kang sumurot ka datatapri mo. Kahit di mo imbaga. Kahit na kung mag-aayam tadarantam ng trabaho, apay nga nagbartek ka pala drabi, apay di mo sinapat nag-awit na naturog ka na sapa. Sa pabalsula na kita. Inak ko mamakamin. Urek hapday ha. Kanang basit sweldo ka. Ay, sweldo ko. Pagpletek. Lagar nagdigusin.
Mangluto ti pambigat mo. Anong order kita sa ganak? Imbaga naman. Sige, sa ganak amin da. O kas-kasano lang, umutang ka pa lang ni Tata Primo, no? Nyaman di kita magastusin. Di kontribusyon mo, ang pangarap, pangaldaw yo, pamikat kata pangarabi iyo, di ba? Makalaos kayo. Wait, umutang kan to palaking ko na. Tas siyempre, bayadam to, nagsweldo ka. Sige, lagi nga tagtigos na mga marami tagtigos, kaldumon. Diyos ko, sabi ko mga rati, may beso ti asawak, tek trabaho. Tapno awanin ti rason nga ituloy ko na ito, ilisat ay pirmi ka na ito, sulbutero. Kinun ko nakman ng name. Kaya di na makapanganan nga makarubuatan, sumatir nga sumangpid na kita anak mi. At dapay lang madamang akang kananda kay school. Papang kahit mo, ramanam na imas. Anin ko kumalatan anak ko. Bagaman tandintad mo nga ang gatang na kita anak mo, ti ice cream. Gusto ko na butid dan eh. Hindi, saan, inutang mi, bayadan to ka ni mamang. Niya? Kasi idi manin ni May. Nagadumanin na kami, pautang na. Inik ka na pa ininanang ti kwarta Nora, ano ba bagad anak mo? Mamatpati kang mat Nora. Inik ka na ti kwarta, sinumplian nak nga ron. Dadi gatang ko ti golden case. Gimatang ka nga ron, ice cream, sa ko, di dana, sinumplian nak, gatang ko ti golden case. Mang ti kwarta, ito suplik ka ron. Sige, kakit maladaw ka. Sige nga rin. Gat sigarilyo, agat arak. Bayan da, idjakon ti sigarilyo. Di arak kakit, ininutag. Oen, idjam di sigarilyo. Agbulmul kalatan, di hindi na makasigarilyo ka. Maka-inokonomiya ka pa eh. Sige nga rin ako. Nage, itong Sabado nga gawid ka, oen. Sige nga rin, dagan ka, Lucio. Di mo baybayan ta maging, hindi babayan ta gananak ta. Manong name ini mapanmanin nagayayam di kita anak mi. Sisa kundi ti balay. Mangig ko ti kiriring ta si ti balay. Dito pa tumandagag kumita kitawa. Tadjay. Oo mo ti gumatang nga pagkirkiriring. Oo mo ti wasidog mo bindahin. Siyak dito balay takit kitahin. Lukutoyin. Kaya dan sa manita pa-ice cream. No muna ta. Mayat manin tirik nak manong. Nyamsahan. Tsaka palubos. Baka makadlaw di kita karuba. Baka no, makita da isuna nga, umay dito'y balay, sumrek dito'y balay, nako. Pampanaw ba't nga rin lotion? Ang mga no, anong name gabatag bara tirik na. Nalapanak iti kusina, tabarbanin ko nak no. Awan tao sa diyat, isot pag-imbaga kapag naan na. Imjag subliak ti salas manong name natalyaw ko ni ladawan ni Santa Maria. Diyos ko ya, pakawarindak. Numuno tali si Isan na. Lakait ko manin nga marik na, nga sumrek, di ice cream na, nga katakil manon nini. Diyos ko pakawarindak. Iniklik na silusog, jakon kayat. Orita, agbalbalo mo tinti asawag, jakon kayat. Diyos ko, jakon kayat. Iso na oray kumatlang ang pimano ni Carlo Manonemi. Kamalman na. Adamat manin, nagkring-kring. Imay manin di kita nagkunaw. Ang tama ni ice cream, umutang kami kadi manin. Sanin. Taori pa utangin na kayo. Dinakan kayat. At utang tayo. Kahit may manin ti ice cream, saanin? Kailangan nga tulad sa bali ng ice cream. Kailan naman, Junior,
Saanin? Happy day kayo atin. Dati-dati man nga kahit mga ice cream. Saan nga ro din? Pwede buksit ko do, ice cream na. Di ka nga rin mapanumututa ngayon. Saanin? At doon utang tayo. Baka hantay makabaya din. So hanggang kumututangan, wine? Sige na. Naging gati malaw matlayang man. Makalawas manong nemi nga awan ti kiring-kiring nga mangig ko. Naging gasim mang peten manong nemi ni Lucio, kitne, nabangno ti asawak manong. Dakon bakit? Anak ko, dakon! Ay! Ito ni Papang! Papang, unta ito mo sarabo mi. Andaan ako. Ito ni, gusto ka mo dito, empanada. Ay, kayat ko ha. Special empanada. Si Kamet. Nora. Ito yun. Hotdog? Uwin. Nagdakil hotdog. Bakang katuwit hotdog dumadumduma. Baka mabartek ka dumanin. Di mo ka di manlaw? Makalawas nga sanak nagsigarilyo. Naibturan? Una. Adukad na kang namulmul ko nga kendi. Ha? Ano naman? Hanggat sigarilyo ta. Hanggat naman ni dentist na padalo sa mantingipan mo. Sige. Nato dentist. Tapno. Madalo sa tingipan ko. Basta sa nagsisigarilyo na. Ora minom ka basi-basit lang. Uminom ang kinata. Good work la, Gigi. Pangpaimas di. Nakalutukan. Una ha? Mangante ka rote. Ikasano pa'y makapangan na kita anak takit ni. Nakabanada lang. Tatalata ka rote ti mga. Sa tanto mga nga doon numadam-duma. No kaya't mo agad umunata nga mga taon nagtakwarto. Ha? Naman no ka din. Hamet. Mabising ka din. Agora ka atin nakapagdigos. Italabi ka tiba nagdigos ko. Nagdigos ta nga doa. Ha? Itakarotin. Samot nga dati akas to'y manong nemi ti asawa kat kasla mailiwak mo at kagsubli ti dati. Dati mo ting nagdigdigos kami manong nemi nga aggedan kat no pa'y nailat ti banyo mi manong nemi. Ngayon mo napimpinas pa'y no nailat Malagip ko manong nemi ni Sulbatero. Hindi makitak manong nemi ti nakatangkanin nga armas ti asawa. Padasak mo man taga-ice cream ita. Dati man tiraman nagta-ice cream na. Apa nga dito ang muna kinayat mo? Iliwak dito eh. Alo, baka pumsok Kit kontrole ma. Nagur ka. Hindi gusto pa ay. Inuksot naman. Sana ka binukbukan nagbukbuk kang mga duha. Sana inalat ti sabon, duwa nga sabon manong nemi. Ti ka barbaro agad ti pangted. Nagsinabon ka mga duha. No may adalat tama da kita angot manong nemi. Nga, siyempre, halat nga basta maikat. Nung pa'y makalawas ka nung nga sa nagsigaril. Ngayon nagsabon maten manong nemi. Kaya di makasabon. Isang tinang romansan kini Lucio ko naman. Naging kayo sumutin ng romansahan niya. Lucio. Lucio. Manong nemi. Iti baba. Inala na pa yun sa baklay na tiba sa nga sakak sanay. Nalayang matamangan tilokot to. Losyo. Yung nalalaing lata ni Sorbitero. Tam namin adua. Yung baka maminsanak lang dito. Baka maminsan kam lang ang doa. Ano nga bali, tuloy mo din sa dekatre. Iti silad mi nung makapangan kami. Yung baklay nak. Manong nemi. Sana ibaga nga kumpetak ititingid ko ni. Amo na magkayan dito nga stong style mo na. Sana insalukit ko na mo. Suna lang tabasit. Okay lang. Lasyo. Kanayan ko mga stoy. Hanggang kanayan na kastoy.
imun o na tilupo. Sa babali mo na, nakagalgalisan tayo mo na isuna. Oras sa ano ka sana mo, digatan. Kumamakam ka. Uwan, natakmutin. Oh. Dahito yun manong name tinangrugyan, ti talaga nga panagbalbaliwan ti asawa. Kinsardang na nga namin pinsan ti sigarilyo, kin pasaremet mang shot. Inda diretso nang tinagtrabaho, manong name. Kat nabayadan mi at laing nga digiti utang mi. Ngam nabayagan nga awa nagkiring-kiring manong name. Aging gang iti may sang aldaw. Kring, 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 kring. Oh. Mang, ice cream, mang, ice cream. Hindi kita no sila naglako. Samit nga ni Carlo. Nikak an manong name ni kito anak kong iti sagbabainte da. Patinggalang dita ako, sunton. Mang, thank you. Sabali mo ito naglako ta ice cream? Sabali na. Di, awan mang singir kang kan. Humupay na bayadan ti utang mo. No saan mo may agsingir, di saan ko nga, may bayadan ti utang ko kenkwa na. Loko, nakabayad din, nakabayad ako. Siyak pa tinakan na ti kwarta. Nakakunim na, awan, naging gumatangan ka. Oen manong nemi sangkon nga naulit dedi. Ket sabi ko matawan ton di mang sulisog kanya ko na. Sangkon nga naulit dedi apasamak iti yal. Baet dagiti narokbus nga kamadrian. Iti namin adu nga kuntawa iti adu nga posisyon manong. Kaya bilang ko lahin nga dadya manong nemi nga naimas nga tagtagainap. Tadimaten nagsubsubli ti kinamamartik kinasadot ti asawa. Uminom man, basi-basi lang, kan saan nga nagsigsigarilyo, kan nagageta ni Suna. Makaurnong kami matan manong, kaya dagitiduang anak ko, at dadang nagbasbasa iti elementarya. Dahito nga rin ti pagkasalita, nga nagbalin nga paset, iti kalman lang, kat sabi ko mata, dapat na ibatik nga ada, liwliwakin pagsarmingan ti biyag, kadagiti padag, nga nakipag-idikal man laing. Salamat po. More power to your program, anong, and God bless. Ito nga rin nga pagayam mo, Nura.